Puno na. Guys, magluluto tayo ng ubing halaya. To. Laga natin yung ube. Ganon, naglaga tayo ng ube. Yung ube, nilaga natin. Ngayon, lagyan po natin ng lagyan natin ng isang basong gata. Isang basong gata, guys. Isang basong gata. Isang basong gata. Yan. Evaporada. Evaporada, guys. Evaporada na gatas. Yan. Lagyan natin ng evaporada. Tapos lagyan natin ng condense. Ano ba ito? Condense ba ito? Condensada. Condensed milk. Condensed milk. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan po guys. Atin lang i-blender natin to guys. I-blender natin. I-blender natin para mapinong pino na. Ayan guys, oh. I-blender natin guys. Ayan guys. I-blender natin guys para mapino siyang pino siyang madurog-durog ng maayos. Yan po guys. Yan. Yan. Wala nang ilaw. Puno na. Sakto lang pala. Sakto lang. Dito mo iyak na tayo dito. Oh no! Guys, ito ay hindi daw masarap ito pag hindi mo daw iyakan. Matagal-tagal pa itong pagluluhan na to. Yan guys. Matagal pa. Kailangan lang itong alu-aluin. Guys. Medyo pa to. Medyo matagal-tagal pa itong haluan na to. Nilipat ko na dito sa gasol at ako'y napapaiyak na dun sa usok. Yan. Haluin lang natin ng haluin para hindi masunog. Yan. Wala pa wala pa. Masyado pang hindi pa siya malagkit. Maya-maya pa to. Maya-maya pa. Yan guys, konti pa guys, konti pa. At ay maluluto na rin to. Konti na lang. Wala, medyo mabasa pa konti. Konting-konti na lang guys. Talaga namang kaya pala masarap itong kainin. Masarap din pala magluto. Yan. Nagluto ako mga alas 10. Alas 2 na ho. Ayan. Ating anak tawa-tawa na lang sa Kunti pa guys, kunti pa. Yan.
Ako po, sa wakas, luto na rin to. Oh, ang lakit na. Oh, lakit na guys. Luto na rin to. Lalagay na natin to sa ano, sa Tupperware. Malakit na guys oh. Luto na rin siya. Ay, nako po, sa tagal maluto. Talaga naman. Sarap. Ayan guys, luto na po. Ilagay na natin sa Tupperware. Bye-bye!